Oho, nakatanggap ka ng 5-day vacation leave. Hindi. Nakatanggap ka ng 5-day VAT compliance audit sa BIR at pinepuwersa ka na bayaran yung deficiency tax na nakalagay doon sa 5-day vacation notice mo. So, sandali lang. Yan! Sala. Mga ka-taxpayer kong mahal, pag nakatanggap ka ng 5-day VAT compliance notice, katulad ho nito, dalawa lang ho yung nangyari. Kung nagko-comply ka doon sa 48-hour notice, tinatarantado ka ng BIR. Tinatarantado ka at ang involved dyan ay yung pong nasa RDO. Specifically, yung mga revenue officer at saka yung group supervisor na nag-tax mapping sa'yo. Gusto nila magkapere. Magkape! Ah, kung hindi nyo pa napapanood yung video kong yon, panoorin nyo yung magkape. At huwag nyo kalilimutan na i-click ho yung like button. Kasi po, pag click nyo yung like button ng ating tax specialist ka-tax specialist YouTube channel at ka-taxpayer Facebook account, tumutulong ho kayo sa mas maraming tao. Tumutulong kayo sa inyong mga suppliers. Tumutulong kayo sa inyong mga kamag-anak at mga customers. Maraming salamat sa pagkiklik at huwag na huwag niyong kalimutan na kung gusto niyo ho ng hanap buhay sa taxation, tumatanggap na ho tayo ng ating mga franchisees sa letter of authority because umuulan ng letter of authority right now. So, yung pinag-uusapan ho natin ay tungkol ho sa 5-day vacation leave. 5-day VAT compliance notice. Ayan. So, doon sa part 1, sinabi ko sa inyo yung isang option. Dito, yung second option. Ano ba ang purpose, sir, ng 5-day compliance notice? Makikita mo naman dito dahil sinasabi dito, kapag meron ka daw failure, ayan, is isasarado ka ng BIR. Okay? Kaya nga ang tawag dito ay offline candado. At makikita ho nyo yan sa mga BIR rules and regulation kung paano ho ino-offlan kandado ang isang tao. Para bigyan lang ho kayo ng idea, mas mag-igi ho na kayo na ho ang magbasa nito hong tinatawag na Revenue Regulation 3-2009. Kung wala ho kayong kopya niyan, please, temporary closure. Ayan po. Yan ho ang gagawin sa inyo ng BIR. I-co-close ho kayo. Hindi ho interesado ang BIR na mangolekta ng buwis. Yung mga biro, hindi ho interesado yan. Ang interesado niyan is maging actors and actresses sila na katulad ni Daniel at saka ni Kathleen. Maging kilala. Kaya pag inoplan kandado kayo, makikita nyo yung mukha ninyo sa internet, sa TV, sa dyaryo, ayan. Gusto nyo ba yon? Oh, hindi na matatanggal yon pag nakita yung mukha ninyo, yung kumpanya ninyo, pipicturan ho kasi yan. Makikita ho yan sa TV, sa radyo, makikita sa TV, sa dyaryo, at saka sa internet. So, pag sinerts ho kayo sa internet, laging lalabas, katulad ng pangalan ko, pag sinerts nyo sa internet, laging lumalabas kung ano-ano yung mga kinaso sa akin ng BIR, which is, natalo naman natin sila, pero yung panalo ko, hindi lumalabas yon. Yung pagpa-file nila sa akin sa kaso, lumalabas. Ganon din ang mangyayari sa inyo. Yung inyong muka na inoplan kandado kayo, lalabas at lalabas. Pero yung binuksan kayo, na nanalo na kayo, nag-comply na kayo, hindi lalabas yon. Hindi. So yung masasama lang ang lalabas sa inyo, yung kagandahan ng inyong kalooban, hindi lalabas. So ito ho, sa ating pagtuturo sa araw na to, ha, sasabihin ko sa inyo yung dapat ninyong gawin pag kayo ho ay nakatanggap na ng 5-day sinasabi ko nga, hindi vacation. Sobra ka naman, Mr. Maestro, gusto mong magbakasyon. Of course, lahat naman tayo gusto nating magbakasyon. Anong gagawin mo? Ayan. Ito yung option number 2. Option number 2, coming up, O2. Pag nakatanggap ka niyan, is number 1, ibenta mo na yung business mo.
Ibenta mo yung business mo. Ayan. So, pag binenta mo, sasabihin mo sa BIR, binebenta ko na yung business ko at naghahanap ako ng buyer in writing. Within 5 days yan, ha? From the day natanggap mo, within 5 days, ganun. Tapos, mag-a-apply ka sa BIR ng ano? Temporary closure. Ba't ganun, sir? I-close ka. So, ang dapat mong gawin, unahan sila na i-close yung business mo. Ibenta mo yung business mo for the purpose na makapag-raise ka ng funding, ma-finance mo yung kinukuha nilang pera sa'yo. Kung yaan ay totoo na meron kang ginawang kalokohan. Okay? At hindi mo kayang panindigan yung kalokohan mo at kailangan mo ng pera because yung perang dapat ibayad mo sa BIR, eh nagastos mo na. O, yun ang mangyayari dyan. Huwag mo kalimutang mag-franchise, ha? Next, ang gagawin ho ninyo is maghahanap kayo ng buyer. So, yung buyer na hahanapin ninyo, mag-execute kayo ng Memorandum of Understanding or Memorandum of Agreement na binibili niya yung location ng business mo at siya na yung magtutuloy. Very important, kasama ho yan sa iyong ipapile sa BIR. Second is mag-close ka na. Mingi ka na ng permit sa barangay na kino-close mo na to. So, mag-i-issue ng certification yung barangay na may application ka na i-close mo na yon. Bayaran mo lahat ng utang mo sa barangay. So, kukunin mo yung certification sa barangay. May bayad yon. Tapos, mag-apply ka na ng closure sa local government unit kung nasa saan ka. For example, nasa Manila ka, nasa Quezon City ka, mag-apply ka na. Meron namang letter ka uling gagawin na nagko-close ka na. At tapos, meron ata mga form ang Manila City Hall, ang Quezon City Hall, na nagko-close ka na. So, gagawin mo lahat yan within 5 days. Pagkatapos, merong 1905, BIR 1905, na sinasabi mo, hindi ka magko-close forever kasi wala namang nagko-close forever. Ako, mako-close lang yung TIN ko kung ako po ay magma-migrate na sa ibang bansa at hindi na ako magiging Pilipino. Katulad ng mga ibang tao dyan na ayaw na maging Pilipino, kaya pumunta sila sa ibang bansa. Sila na ay ibang mga taga-Kenya na, taga-South Africa na. So, iba na yung kanilang lahi. Tinakwil na nila yung pagiging Pilipino nila. Pero kung ikaw ay mananatiling Pilipino, yung TIN mo, hindi mamamatayan. Unless, mamatay ka. So, mananati 100% Pilipino ka pa rin at mananatili pa rin yung TIN mo sa'yo. So, walang final na tinasabi kong closure or termination. So, magkakaroon ka lang tinatawag na inactive application or temporary closure. Eh, yun na naman ang gusto ng BIR eh. Mag-close ka temporarily. Di, wag mong bigyay sa kanila yung luxury na sila mag-close para sa'yo. Because, pangit yun. Number one, mapupunta ka nga sa internet, dyaryo, TV na kino-close ka. Gusto mo ba na makita ng anak mo yan, ng mga apo mo, na hindi mo pa nga nakikita dahil wala ka pang apo? Diba? Makita, oh pala, yung tatay ko, yung nanay ko, kinose ng BIR, nakakahiya. Baka mabuli pa yung mga apo mo sa eskwelahan o sa pinapasukan nilang mga opisina. Huwag mong bigyan ng opportunity or luxury ang BIR official o biro na sila ang mag-close sa'yo. I-close mo yung business mo within 5 days pagka-receive mo nito. Then, kung sino man yung kausap mo na memorandum of agreement, edi siya na ang magtuloy ng business. Provided, siya rin ay merong permit sa barangay, may permit sa local government, at siya ay nakarehistro, may COR, sa BIR, na siya ay registered sa specific address na yon at ang business niya, activity, is similar sa business mo na ikaw na magsasara. And then, lumapit ka sa akin, makipag-deal tayo sa BIR, lawfully, hindi under the table, paano natin ma-reduce
yung kanilang taxes na kinokollect sa iyo. Okay? So, yun po ang gagawin nyo within 5 days. That's option number 2. So, meron pang option number 3 na i-discuss ko rin sa susunod kong video. Sa mga hindi pa nakakapanood ng aking previous video tungkol sa offline kandado, letter of authority, bookkeeping, please puntahan nyo ang Tax Specialist sa YouTube channel. Huwag kalimutang mag-like. Ang Kataxpayer Facebook account, huwag makalimutang mag-like. At yung mga susunod kong video, at sa mga magpa-franchise sa akin, please gawin nyo na ngayon. May opportunity sa batas. Lagi kong sinasabi, huwag kayong sumunod. Sinasabi nilang may pera sa basura, hindi kayo basurero. Hindi kayo basurero, hindi kayo basurero. Ang sinasabi ko, may pera sa batas. Pag ginagamit mo yung batas, magkakapera ka. So with that, mga ka-taxpayer kumahal, peace and happiness be with you for life. See you later.